Gusto mo bang mag-SIOPAO negosyo? Tuturuan kita kung paano mag-umpisa ng SIOPAO negosyo. Tara! Hi guys, ngayon namili tayo ng SIOPAO sa ating supplier. Ito yung itsura niya. Siya. In one pack, meron siyang 10 pieces. Ayan. I am reselling also this SIOPAO, kaya I'm sure na it's a good quality at pasok na pasok siya sa quality na makakabusog at sulit ang presyo. Okay, 10 to. So basically, pagbili mo na ito, i-steam mo lang siya. Steam mo siya for 5 to 10 minutes. Ito, pakita ko sa inyo. Ooh, yan oh. Ang lalaki, di ba? And para malaman mo kung luto na tong SIOPAO, pipindutin mo siya. Mainit to. Pag malambot na, parang matigas, okay na siya. Check mo yung kabila. Ooh. Medyo matigas pa to, pero okay na yan kasi pag pinatay mo to, maluluto pa siya ng steam niya, magi-steam pa siya. So guys, ito yung SIOPAO natin, yan pa, meron pa dyan. Guys, di-display ko na dun sa tindahan yung SIOPAO at siomai. And mamaya, pakita ko sa inyo kung paano siya sinaserve, yung anong plastic ang ginagamit, and kung anong sauce ang ginagamit ko. Tara! Display na natin dito yung mga SIOPAO natin, diba? And then yung packaging natin, pag maramihan, nilalagay natin dito. It's a paper box, KB box. Ngayon, normally, pagkakain sila dito, kinakain na agad nila, so hindi na kailangan ng packaging. Plus, merong papel sa ilalim yung mga SIOPAO natin, so pwede nila hawakan sa ilalim, then doon nila umpisahang kainin. Pero yung iba, gusto nyo plastic, meron tayong ginagamit na ganitong plastic. Pwede mo siyang buksan, parang yung sa burger. Yan, it will cost you around 50 centavos kung kukumpitin. And this one will cost you 2 to 3 pesos. Mas mura yung styro, pero syempre, mas maganda to kasi sa styro, di ba? And then, pagdating sa sauce, we have 2 sauces. Ketchup and hot sauce. Hindi na tayo gumagawa ng sarili nating sauce para hindi pa lumaki yung cost, kasi syempre yung mga consumer natin dito ay hindi naman ganun kalaki ang mga budget nila. So yun,
Nga pala, ito ay isang asado na siopaw, ha? Asado siopaw. Na-try ko na yung bola-bola, pero mas mabenta sa kanila yung asado. Mas trip nila yun, so nag-stick tayo sa asado para hindi tayo paiba-iba. Pero meron din tayong bola-bola. So, ayun. Ito yung itsura niya. Ayan. Come on! Yan, meron siyang papel na kasama. Yan, may papel. So, mainit guys. So, usually, every break time, nauubos siya. So, luto na naman ako. And, madalas, every hapon, pag uwian mga construction dyan, yung mga nagtatrabaho around, and yung mga kapitbahay, ma-order sila para merienda nila, at saka yung iba, yung uwi nila sa mga bahay nila. Tapos nakakabuo ako ng mga 5 to 6 packs. That's 60 peraso. Ganda na yan, diba? Ayun. So, yun. Papakita ko na sa inyo yung costing, if ever, para maumpisahan ninyo ang negosyo ito. And if ever, pwede kayong umorder sa akin. Pwede nyo i-PM, ha? PM nyo ako. Nagsusupply din ako ng mga siopaw na to. Frozen siopaw. Na kayo na lang yung magluluto sa mga bahay ninyo. Okay, let's go for the costing. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. At para naman sa ating siopaw costing, ay ihanda ninyo ang inyong papel at ballpen. Ang siopaw pack ay nagkakalaman ng 10 peraso sa 150 pesos per pack. Ang isang siopaw ay merong cost na 15 pesos per piece. Ang iba pang gastusin na ipapatong natin dito ay ang kanyang packaging o yung plastic na 50 centavos at yung others na mga gastusin na papatong natin sa bawat isang siopaw na pwede na rin nasa 2. Ang total cost natin ay 17.50 centavos. Pwede natin siyang ibenta ng 25 na may patong na 750 pesos. Sa isang pack, ita-times mo lang si 750 sa 10 peraso, pwede kang kumita ng 75 pesos. Tumataginting na 75 pesos. So guys, yan ang ating costing para sa ating siopaw. Pero ito, ma-share ko lang ha. So sa isang pack, pwede kang kumita ng 75 pesos. Dati, nag-umpisa lang ako sa 2 pack sa bawat araw kasi mas mabenta dati ang siomai. So sa 2 pack ng siomai, sa isang araw, meron kang 150 pesos. Malinis na yun. Labas na ang lahat ng lalabas. So that's 150 pesos. Sa isang linggo, times mo yung 150 pesos sa 7 na araw sa isang linggo, and that's 1,050. Yung 1,050 per week yun, times mo sa 4. So that's 4,200 per month. Okay? At yun ang starting lang natin, ha? Noon pa yun, nung dala-dalaw lang tayo per pack. Eh ngayon, nasa 6 hanggang 7 pack na tayo per araw. So, kaya ko sinashare sa inyo to kasi medyo madali siyang gawin sa inyong mga bahay, lalo ngayong Kapaskuhan na kailangan natin ng budget para sa mga bagay-bagay o ibang mga gastusin natin ngayong parating na Pasko. Also, just to share sa inyo, dito ako kumukuha ng pambayad doon sa daily payment session ni Papa sa kanyang dialysis. So, malaking tulong ang business na siopaw na to. Plus, yung siomai na business na nauna na natin tinuro sa inyo. So guys, kung nakatulong ang vlog na ito, sana pakilike naman ang video na ito. And please ring that bell button as well. And if you happen to like this video, please subscribe to my YouTube channel naman dyan. Once again, I am Rondick. And see you on my next VlogMas. Merry Christmas!